So ayan, what's up guys? Ito na naman ang inyong tagapagturo, si Rafi Kilaton, nagbabalik ang inyong kidlat. So maghahatid ako sa inyo ngayon ng isang malaking kidlat. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So ngayon ay ituturo ko na naman sa inyo kung paano gumawa ng picture on wall gamit lang ang ating ginagamit na PicsArt application. Huwag niyong kalimutang i-click ang subscribers button at i-hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na ituturo ko sa inyo. Unang video ko is tinuro ko kung paano gumawa ng sticker. Paano alisin ang background ng iyong picture. Ilalagay ko lang dito sa description box para i-click nyo lang yan. Tapos, ayan na, pwede na kayong manood kung paano gumawa ng sticker. Kasi kung hindi pa kayo marunong gumawa ng sticker, posible na hindi kayo makagawa ng mas mainam na picture on wall. Kaya, requirements yung unang video ko para makagawa tayo ng picture on wall. Kasi gagawa nga tayo ng sticker bago tayo gumawa ng picture on wall. Bago ang lahat pala, pasalamatan natin ang ating Poong May Kapal kasi siya yung nagbiyaya sa atin ng ating cellphone, ang ating buhay, ang tinuro ko sa inyo. Kaya dapat tayo magpasalamat sa ating Poong May Kapal. Amen! So ayan mga kidlat, punta tayo sa ating PicsArt. Open natin mga kakidlat. Tapos magdagdag tayo ng picture mga kakidlat. Dito lang sa plus sign mga kakidlat. Then ang gagawin natin ngayon mga kakidlat, kagaya nga ng sinabi ko, ay yung picture on wall mga kakidlat. Kaya maglagay muna tayo ng wall mga kakidlat. Kung gusto nyo ng mabilisan na paghanap ng picture mga kakidlat, tapos naka-albums na yon, click nyo lang tong recent mga kakidlat, ito, tapos hanapin nyo yung album kung saan nakalagay yung inyong picture mga kakidlat. Tapos ito, gamitin natin ito mga kakidlat. Pagkatapos nyo mga kakidlat, since may nagawa na tayo na sticker mga kakidlat, nung una kong video is tinuturo ko dun kung paano maggumawa ng sticker, paano alisin yung background. So ayun, dito na tayo mga kakidlat, mag-add photo tayo mga kakidlat. So ito yung picture mga kakidlat. Tapos nyo pag-click ng picture mga kakidlat, pindutin nyo tong add mga kakidlat para ma-add na ito sa ating background. Pagkatapos yan mga kakidlat,
Doon na nagtatapos ang kabanatang to. Maraming salamat sa pakikinig, panonood at tinapos nyo ang video ko. Naway may matutunan kayo. At kung may hindi kayo naintindihan, huwag kayong mag-atubiling mag-approach sa akin gamit ang aking Facebook account na nakalagay lang sa description box below. At pwede kayong bumisita sa aking Facebook account para makonsulta nyo ako na ito, ganyan yung hindi ko naintindihan. Okay lang sa akin talaga. Or mag-comment down kayo sa ating comment box para magagamit naman ang comment box na ginawa ni Lolo.